Hello, mega shout out, humble me, good evening. Thank you for coming. Kanina, loading ako. Merry Christmas din. Wala, ano ngayon ang Christmas? Hindi masaya. Hindi katulad nung last year na ano. Time. Mahina ang ano. Kumusta? Ano ba yan? Naantok na naman ako. Late yung ano ko. Abu Dhabi YouTuber, Superman, Merry Christmas. Thank you sa thumbs up. Sa isa na nagtutupi ako ng damit. Tapos na ba si ano? Madam Nancy Humblebee? Masulog ka na siya. Daming nag-i-LS ngayon. Nanalo ka ba kay ano? Juliet West? Hello, MC Villaruel. Hello. Thank you for coming. Bigyan kita ng jacket. Thank you guys. Merry Christmas. Kumusta ang mga Christmas nyo? Andyan si ano, si Humble. Makilala ba kayo? O nga pala makilala. Sino ba to? Momo.
Si Abu Dhabi YouTuber nandyan. Magdikitan kayo. Pasok. Monetize na yata yan si ano. Ang ingay na naman. Ito yan. Please. Wala nang pagkain. Matulog ka na. Ingay mo. Aliyah TV. Andyan si Aliyah TV. Tamsak Dan host. Thank you sa tamsak, Aliyah TV. Bibigyan kita ng jacket. Yan, meron ng ano. Dito, uwan na dito. Alis ka dyan. Bibihis ko. Huwag ka nang bumit. Apo. Magkakilala na pala kayo. Isa na ako mag-i-LS ngayon eh. Natamad ako. Kasi yung wifi ko naglulok-ulok ko. Kasi ang dami nag-i-LS. Ano? Bayin mo. Saglit lang guys, may nahulog kasi. Kaya na ayaw sa amin. Ayaw na nahulog. Mahangin. Wala akong susok bukas. Magkakaroon na. Grabe. Ang init-init. Lula. Batong ang si Humblebee. Sige, sige. Salamat. Magkilala pala kayo ni Aliyah TV, Humblebee. Yung bisa kinakalas. Guys, Christmas na bukas. Sabak pa papasok. Pasensya na kayo, nagtutupi ako ng damit. Matulog na tayo. Aga tayo bukas. Saan nakarap ka? Sa akin. Dito. Baho mo. Baho mo? Ayan. Tapo mo na yun. Spare na yata yun. At yun yung sa akin na yun. Dito na mabaho. Andito ako sa ano, sa Manila, sa Alabang. Aliyah TV.
Ikaw, saan ka? Dito ako sa Alabang, Muntinlupa. Saan ka ngayon, Aliyah TV? Aliyah TV. Sa Montalban. Kumusta yung sitwasyon nyo dyan nung bumaha, nung bumagyo ng Rolly ba yun? Ay, Rolly ba yun, Milik? Yung malaking bagyo? Yung isa? Ulysses? Nakarating na ako dyan sa Montalban. Sa isang yung subdivision dyan na malapit na dun sa bundok. Hello, Yupil. Good evening. Merry Christmas. Oo, Ulysses. Kasama ba kayo sa nabahaan, Alias TV? Yupil, kumusta? Andyan sila, Humble Bee, si Alias TV. Magdikitan kayo at magmahalan, maglablaban kayo dyan. Pasukin ang kanya-kanyang bahay. Si Yupil Gimmicks ay isa na siyang monetize. Tsaka si Humble Bee ay monetize na rin. Si MC Villaruel. Si Ali, hindi ko alam kung teka nga, puntahan ko si Alias. MC. Hindi ka pala dikit dito sa akin. Isa MC Villaruel. Didikitan kita. Pero dito lang sa isa ka palang monetize na MC. May nasa harang ako. Magkamag-anak ba kayo ni Madam Celine Villaruel MC? Taga-Tacloban ka rin ba? Nagbaba ng sila, bahay. Pakidikitan, Yupil. Nagpaharang ako kay MC Villaruel. Di makita. Silang
Ay, naku, mahirap na naman ang signal. Pare-pareho na pala kayong monetize. Ano ba yan? Walang loading. Oh my God. Hindi mo dito. Naku. Di ba ako loading? Mo? Oh. Ikot-ikot. Saglit lang ay sa naayos ko pa yung isa kong phone at naglulo ko yung aking wifi, mahina ang signal. Di ba? Pero full signal naman. May signal naman ako. Yan. Yupil yan, nagbaba si Humblebee ng bahay. Pakipasyalan mo yan at dikitan. Dikitan mo ng bonggang-bongga para hindi malagas. Oh, loading na naman ako. Pare-pareho na pala kayo mga monetized channel. Diyan din si wala na si Abu Dhabi YouTuber. Dumaan lang siya. Aliyah Chan, dikit na yata. Dikit na kita dito sa isa ko gamit. Parang ang hina ng boses ko, no? Ay, wag kasi nag-feedback pag Yupil yung yung tinuro mo sa akin, yung tungkol sa music. Di ko makuha. Nakukuha ko yung music pero wala yung mga video. Natatakot ako kasi baka ma-CPR. Ay, palo. Mumo. Huwag na ayang bilik na ato bang. May initan siguro siya. Ayun. Hmm. Yan, nakatambay si Humblebee. Si Madam Nancy Humblebee, di ba naka-LS din ngayon? Alias TV, thank you.
dilim ng ano. Thank you sa pagtambay ninyo. Nadikitan na pala kita Aliyah TV sa sa isa kong gamit. Nagtutupi kasi ako ng damit eh. Humble, marami namang di ba bukas na yung buhol, marami ng turista ba pupunta dyan sa inyo? Wala pa turista. Hindi. Ang alam ko, inano niya sa TV na yung Panglao Beach, mag-o-open na daw. Kasi ang Boracay open na eh. Siguro ang lakas ng kita nyo pag maraming turista, no? Kasi tulad yan sa Aklan na maraming, pero ngayon mahirap na do sa Boracay dahil nga bawal na yung maraming tao. May limit na nga. Grabe yung miliki yung nasweldo ni Night unang sahod mo. Nakakuha siya ng
700 pounds. Magkano yun? Totoo ba yun yung ano, yung kapag nag-premier ka, mas mataas daw ang WH na nakukuha sa premier. Kasi meron akong pinupuntahan na taga London. Wininto niya kanina na mas mataas daw yung watch hour niya doon sa premier. Nasa ano kasi siya, London. At ano siya, nagkaroon siya ng ano ngayon, yung uso ngayon na ano. Kasi ano siya, yung nagtatrabaho siya sa hospital. Hindi ko nga alam mag-sit ng premier. Tsaka, di ba kailangan gumawa muna ng video? Alam, kasi baka makagawa ko ng video sa next day. Ano mo na lang sa akin, Humblebee, ko ba paano? Hindi ko alam eh. Alam mo naman ako eh, hindi. Sa mga ganyan. Hindi ko rin alam mag-sitting. Mabuti si naka-recover siya doon sa niya sakit. Lang siya, 12 days yata, gumaling na. Masakit sa mata yung ilaw ko eh. Momo, matulog ka na, Momo. Refill. Sige, ano ko siya sa messenger. Montibon refill. Kala ko refill ay ripple. Ayaw mo mo sa niya. Pag nag-premiere ba ako, saan ko yung video sa post o upload? Kasi di ba meron yung live, tapos may post, tapos upload video. Saan ko makikita yung unlisted na yon? Ano ba tong aso na to, oh? Paikot-ikot. Natatakot siya sa kanya. Saklit lang, guys.
Yung aso kasi na ano sa hangit. Saglit lang. Yan, wala na. Balik na. Makita mo dyan sa may option either public, private, or unlisted. Sige sa kasi ang pipindutin ko yung live. Humblebee. Sa Chrome. Baka kung saan mapunta yung video ko. Ano mo, oh. Kung may premiere ka ng video, yan, nakatambay lang si Yupil Gamix. Ito si Yupil ay isa ng monetized channel yan. At si Aliyah TV ay isa rin monetized channel. Oo. Ayaw. Kala niya ayaw naman niya ng pagkain. Ha? Yung ano sa labas ng baho. Expire na yan. Inugasan ko yung akin. Ang medisina na. Ayun mo sa ako. Ayun na ito. Sa ulo. Nandiyan si Ron Tutorial. Tamsakdan. Salamat Ron Tutorial. Salamat sa patamsak. Ayan, ayan. Hindi pa kayo magkadikit, magdikita na kayo. Namamasko, wala pa nga akong pamasko dito eh. Zero balance pa eh. Pinaskuhan na kayo ni Lolo. Si Yupil, pinaskuhan na siguro ni Lolo to eh. Nakakuha na siguro to ng bonus. From tutorial, nandiyan si MC Villaruel, si Humblebee 2, at si Aliyah TV.
puntahan mo sila sa kanila kailangan mga bahay at dikitan mo. Di pa kayo siguro magkadikit. Salamat sa tuslok la. Tulsok sa amin kasi yung tulsok yung itutusok. Tuslok pala sa ano. Tuslok. Yan, guys, salamat sa ano nyo ha. Punta. Balang araw ako rin magpaparapol. Pag meron akong ano, budget. Pag nagkaroon ako ng budget, ako naman magpaparapol. Sa ngayon, wala pa eh. Wala pa tayong budget. Mahina siguro yung microphone ko no. Wala kasi hindi ako gumagamit ng microphone eh. Layo natin to kasi pipidback. Nakatambay lang kasi habang na Alias TV. Thank you sa BG at sa inyong lahat. Salamat. Kung medyo marami lang tayo, magpapag-games ako eh. Next time na lang, papag-games ako para masaya. Thank you sa 4 million in my house. Thank you. Salamat, Yupil. Yupil si Humble Bee, ano din yan, Bisaya. Taga Bohol siya, Bohol. At si Yupil naman ay taga Cagayan de Oro. Pati si Ron Tutorial, Cagayan de Oro. Ikaw, Alias TV, saan ka? Oh, kababayan mo. Cagayan de Oro yan, si Yupil Gimmicks.
Mabait yan si Yupil. Oo, makasabot ko. Kabalo kog magsulti og Bisaya. Pero ano, ang Bisaya ko hindi yung katulad ng original, katulad mga salita nyo na yung may punto, yung ang Bisaya ko talagang ano lang, yung may anong Tagalog. Pero na marunong ako magsalita ng Bisaya. Kasi tumira ako ng Davao. Nahihilo ako sa ilaw ko. Ang ilaw ko ay maliwanag masyado. Nahihilo ako. Yupil ang Cagayan de Oro ba ay malayo sa Surigao? Alay mas malayo, Cagayan de Oro o Bohol? Galing ano, Manila. Galing dito sa Manila. Mas malapit siguro ang Bohol, no? Bohol. Manila to Bohol or Manila to Cagayan de Oro. Pag galing Manila, malayo ang Cagayan. Oo. Ang Bohol ba ay malapit sa Iloilo? Parang ang sakit ng may masakit dito. Parang meron ako nung kay Ma'am Romeline Ano na naman? yung may punit dito. Kalapit province ng Bohol is Cebu, Siquijor, Leyte. Ay, oh. Ganon. Malapit pala sa Leyte ang Bohol. Mura na palang pamasahe pag galing Leyte. Punta dyan.
Mag-ano lang ako siguro, 1 oras lang at gabi na. Meron pa ako. Ay, Humble Bee, salamat sa ano ha, may nadagdag na 8. Salamat din Yupil sa play mo kagabi. Hindi ay. Busy yata si ano, Mr. Manubag. Grabe siya magsinigang. Yung okra ay hindi man lang hinihiwa. Kasi yung video niya, siya nagluluto. Kanya-kanya silang luto. Parang mga Bisaya. Si Manubag, taga Cebu. Ikaw, Humble Bee, taga Bohol. Si Yupil, taga CDO. Tapos sa Aliyah TV, taga Cebu, ay Cagayan de Oro. Cagayan de Oro ba si Aliyah TV? Ako naman, Samar, malapit sa Leyte, sa Tacloban. Sa ano ako, malapit kami sa San Juanico. San Juanico Bridge na pinailawan na. Lagyan na ng ilaw para gumanda. Cagayan, Masbate si Lola pero nandyan siya sa Montalban. Ay, okay. Cagayan de Oro at Masbate. May mga pinsan din ako sa Masbate. Nasa Montalban pala siya. Mag-1 oras lang ako ngayon. Meron pa akong 9 minutes. Saka na lang ako mag 2 hours pa. Hindi pa gabi. Depende. Malayo siya. Malayo ang Montalban dito sa Alabang. Dulo parehong dulo. Sasakay pa siya na papuntang Cubao. Tapos ako naman, sasakay din galing Alabang papuntang Cubao. Marami nga rin ako mga nasa YouTube na nandito. Mga kakilala ko. Pero hanggang ngayon, hindi pa kami nagkikita. Dahil nasa ngayon, sitwasyon, bawal pa yan. Bawal pa magkita-kita.
Bawal, mahirap nga lumabas dito eh. Masakit yung balikat ko. Sana nga eh, maganda yung nga yan, yung magkita-kita. Tapos banding. Nubalitsis? Bakit sa Nubalitsis? Sa, di ba Montalban si Alias TV? Hindi siya sa ano. Hindi Nubalitsis, Humblebee. Pwede siyang sumakay galing Marikina. Galing Montalban to Cubao. Tapos pwede rin siya sumakay ng Marikina to ano, Batasan. Ako naman, ako ang dire-diretso ang biyahe kasi ang sakay ko dito sa Alabang, diretso na. Siya kasi matraffic, sobrang traffic ang Montalban. Kasi nakarating na ako doon eh, layo. Oo nga, napunta ka ng C5. Na, bakit nakarating ka na ng Nubalitsis, Humblebee? Alam mo ang Nubalitsis eh. Malapit lang sila ay malayo. Yung inuuwian ko nga sa Caloocan, nung normal pa ba ang panahon. Naabot ako minsan 3 oras sa bus. Ano? Alin Hiratog Vlog. Aileen Hiratok Vlog. Hiratok Vlog. Aileen Hiratok Vlog. Tamsak Dan, Ate Host. Salamat sa tamsak. Bye. Kumusta, Aileen Hirato? Ang hirap na hirapan ako basahin yung ano. Aileen Hirato Vlog. Jakitan kita. Yan, may jacket ka na, ano, Aileen. Ayan, dyan pa si Yupil. Salamat sa tambay, Aileen. Hindi ko na bubuuhin yung pangalan mo kasi nahirapan na pipilipit yung dila ko. Nasaan ka, Aileen? Nasa ano ka ba? Nasa Pinas o sa Saudi, sa Qatar, sa Kuwait? Aileen, yan, Aileen ay sa UAE.
Matagal ka na dyan sa UAE, Eileen. Hirator Vlog. Ay, oo. Isa ka palang member. Dyan ka na rin, dyan ka naninirahan na, Eileen. Dyan ka na rin nagkaroon ng pamilya. Andiyan pa yung pamilya mo? Si pupuntahan ko yung bahay mo, Ano lang yung ipupunta ko sa'yo, yung ninja. Eileen in kung makita. Sige lang. Pupuntahan ko yung bahay mo. Hindi ko makita. Hindi ko makita. Ano ba yung Saglit lang, Eileen Hira in Mom. Yan. Eileen Hira. Ay, wow. Ang ganda mo pala. Ang ganda ng anak mo, Eileen. Monetize channel ka. Saka na palang monetize channel. Loading na naman yung aking paharang ako,
ko makita. Maliwanag. Ano to? Ano siya, harang? Dikit ko to sa yung ano ko, kambal. Kinalimbang ko na yung bahay mo para hindi na ako nag-message. Hindi na ako nag-iwan ng bakas. Kinalimbang ko na para dikit na dikit. Thank you. Salamat. Sige. Salamat, Aileen. Nandiyan pa rin si Humblebee. Maganda yung anak mo, oh. Ayun guys, ano na, 1 oras na ako. Anuhan ko na lang ng konti para may sobra. Diyan pa rin si Yupil. Nanalo kay Yupil dun kay Aileen Dailin. Nanalo ka ng load. Yan guys, ako'y magpaalam na sa inyo at gabi na. See you na lang next time. Alam ko naman na dikit na kayo lahat sa akin. Ay, Merry Christmas. Enjoy na lang kayo bukas sa Christmas Day. At sana ay ligtas kayo. Huwag kayo magpapaputok, ha? Bawal.
Bye-bye. See you next time. Paalam. Salamat sa inyo, Humble Bee, Alias TV, Aileen, Yupil Gimmicks, at sa lahat nung nandito. Salamat sa thumbs up. Bye. Good night.